Light sleeper ka ba? Yung konting ingay lang nagigising ka? Para sa inyo ang video na to. Hey guys, Abby Donn here, and today meron tayong i-unbox. Ito yung ating nightlight white noise machine. So nabili natin to sa Shopee for 820 pesos. So, para to do sa mga hirap matulog, to sa mga maiingay yung mga surroundings nila. Ito na siya. So meron pa siyang laman dito. Yan, yung charging cable niya. So dahil charging cable lang yung kasama niya sa package, kailangan natin gumamit ng sarili nating adaptor. So kailangan daw 5 volts yung adapter na gagamitin natin. So buti na lang meron tayo ditong lumang charger ng cellphone ko. So habang nag-charge siya, nakailaw siya. So ito yung charging indicator. And once na fully charge itong ating sound machine, kusang mamamatay itong ilaw na to. So meron tayo dito yung power button niya. Press and hold lang natin to for 2 seconds. Yeah, so automatically magpa-power on na siya, may sounds na tayo naririnig and may light na rin siya dito. Ayan, so katabi lang nitong ating power button is yung volume up. Nandito naman sa kabila yung volume down. So dito sa kabilang side naman ng power button is yung timer. Meron tayong 30 minutes timer, 60 minutes timer, and 90 minutes timer. So pag natapos yung 90 minutes, automatically kusang mamamatay itong ating sound machine. Kung gusto lang natin siyang continuously na mag-play habang natutulog tayo, press lang natin to ulit. Ayan. Hindi siya masyadong obvious pero bluish actually itong ilaw natin ngayon. So kung gusto natin na white light lang, pindutin lang natin itong white light button. Kung gusto nating increase yung brightness niya, pindutin lang natin siya ulit. Kung gusto naman natin yung pulsating lights, yung parang medyo nagdidim, pindutin lang natin itong pulsating button. Kung gusto naman natin yung paiba-ibang color ng lights, pindutin lang natin itong next button. So pindutin lang natin siya para ma-choose natin yung color na gusto natin. Pagdating naman sa sounds, press lang natin itong white noise button. So meron siyang 7 types ng white noise. 2, 3, 4, 5, 6, 7. And then sunod naman is yung fan sounds. Pindutin lang natin itong fan button. Meron din siyang 7 types nito. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Next naman is itong natural sounds. So meron siyang 10 types. So ito yung forest, ocean waves, thunderstorm, Tibet bowl, meditation, Twinkle Twinkle Little Star, Lullaby, Bonfire, Summer Night, at Rain. So there you go guys, yun na lahat ang features nitong ating sleep sound machine. Natry ko na siyang gamitin for 1 week and so far nakakatulog naman ako ng mahimbing. Nasasapawan niya yung mga ingay na nakaka-distract sa pagtulog natin. Yung battery niya is 1200 mAh. Ginagamit ko siya ng mga 5 hours a day. In-off ko kasi siya pag madaling araw, pag tahimik na yung paligid. Kaya tumagal siya ng mga 36 hours bago siya malobat. All in all, I'm very satisfied with this product. And that ends our video today. Thank you so much for watching. Again, my name is Abby Donn. I'll see you again next time. Bye!